Sa bayan ng Malasike, dinagsa po ang Philippine Statistics Authority, yung PSA Mobile Civil Registration System. Ito po yung service caravan po ng PhilSys. At matapos pong mapuno ang slot para po sa ikalawang araw po ng serbisyo. Batay sa ulat ng lokal na pamahalaan, nagsimula po ng 3 araw ang caravan noong Hulyo 13 at magtatagal po hanggang Hulyo 15 bukas po yan para mailapit po sa mga residente ang iba't ibang serbisyo po ng PSA nang hindi na kailangan pang bumiyahe. Hanggang nasa 100 kliyente bawat araw ang tinatanggap para sa pagkuha ng birth, marriage at death certificates. Kasama na po dyan ang Senomar o yung SEMAR, Senodeath at CDeath or yung SEDeath. At pagkakarehistro po at pag-update ng national ID at pagkuha ng printed in paper na national ID. May kaukulang service fees ang ilang serbisyo. Kabilang po ang nasa 155 para sa birth, marriage at death certificates at 200 pesos 210 pesos para naman po sa Senomar at Senodeath. Kaugnay po nito, puno na ang lahat ng slot ngayong araw, ngunit maaari pang magparehistro ang mga interesado para sa huling araw ng caravan bukas sa Hulyo 15 hanggang maubos na umano ang mga ito. Dahil first come first serve ang pagbibigay ng slot, hinikayat ng lokal na pamahalaan ng mga residente na pumunta ng maaga upang makakuha ng pagkakataong makakuha ng serbisyo. IFM News. IFM News. IFM News.